Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong smartphones na Realme C12. Kanyang quick specs, features, and price dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nirelease lamang ngayong August 2020 na may official price na 5,990 pesos at may color options na marine blue at coral red. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.